Siguradong hindi bad trip. 3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oh, suki, suki, bili na suki. Mura lang suki, no tawal na suki. Ay, sasabi ko sa'yo, suki, okay lang liit kita, basta dami pera. Aminin mo, ha? Yan ang mga madalas mong naririnig kapag ka pumupunta ka sa mga Chinese stores. Tulad na nga lang yan sa Divisoria, diba? Madalas marinig natin yan, bili ka na suki. Suki ng suki, hindi pa naman ako pumupunta sa'yo. Paano naging suki yun, be? Pero kidding aside, alam mo pagdating sa mga ganyan, yung mga Chinese mindset na talaga naman dapat talaga nakukuha yan eh. Nakukuha natin ng mga Pilipino. Siguro kung tatanungin mo ko, isa sa mga pinakamagandang trait ng Chinese ay yung kanilang pagiging business-minded. Sabi nga nila, di ba, okay na yung malitang kita, basta marami ang pera. Be, ngayon sa panahon ngayon, be, sino ba may ayaw ng pera, be? Kaya ikaw dapat nagnenegosyo ka na, ha? Alam mo na nga, maliit yung sweldo mo sa opisina, tapos ngayon hindi ka pa magnenegosyo. O, hindi mo ka na umasa, hindi pwedeng thank you, Lord, Lord help me, hindi ganun yun. So if ever ka, bisyo, since mahal na mahal natin ang mga Chinese ngayon, and they get to celebrate their Chinese New Year, isa sa mga magandang trait na dapat nating kuhanin sa kanila ay ang kanilang pagiging masipag at pagiging matyaga sa negosyo. Diba, marami dyan, katulad ni Henry C., nagsimula naman yan sa maliit lang na business, yung pagiging sapotosero niya, sa harap ng drugstore na hindi siya pinapasok, tapos ngayon, mas mayaman na siya dun sa drugstore B. Ayan, sinasabi ko sa'yo eh, pag gumawa ka ng mali sa kapwa mo, o hindi ka naging mabait sa kapwa mo, ayan, babalik sa'yo. Kaya sa mga susunod, o sa mga kabisyo natin na mahilig talaga mag-business, go na be. I-inspire mo na yung future generation ng mga Pilipino. Kaya mga Chinoy. Kasi katulad lang din naman niya sa pagtakbo ni DJ Maratoni. Kung walang sipag, kung walang tiyaga, ay B, walang mananalo sa karera. Karera pagdating sa business. Kaya dapat ngayon, nagkakaroon ka na ng mindset na, oo nga no, tama si DJ Maratoni. Kung hindi ako magbi-business, tapos gusto ko malaki ang kita ko, dapat ang negosyo ko. Huwag ka matakot magsimula, B. Kung hindi mo sisimulan, paano mo malalaman? Ganun lang yun. Kaya simulan mo na yung business mo, susuportahan kita, okay? Again, lahat ng mga sinasabi ko dito, it's not for me, it's for you, baby. Because I want you to be successful like DJ Maratoni. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig ngayong hapon. Nakakasama nyo pa rin ang inyong dadolerang atleta, DJ Maratoni. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Chosen.